Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang aming grupo, ang Piloso Potasio, upang ibigay o ilahad ang aming mga saloobin at opinyon tungkol kay Ginoong Virgilio Enriquez, pioneer of Filipino psychology. Ako po si Krisha Amortizado at ito ang masasabi ko kay Ginoong Virgilio Enriquez, isang pioneer ng psikolohiyang Pilipino. Ipinakita ni Ginoong Enriquez ang kahalagahan ng wikang Filipino sa larangan ng psikolohiya. Si Virgilio Enriquez ay isa sa mga magagandang ehemplo ng ating henerasyon. Dahil dito, nagagamit ang wikang Filipino sa pag-aaral at nabigyan ng kulay ang ating wika. Ang perspektiba nating mga Filipino ay nakita natin dahil sa larangan ng psikolohiya ng Pilipinas. Ako po si Catherine Asis at ito ang masasabi ko kay Virgilio Enriquez. Isa siyang magaling na guro ng psikolohiya. Ginamit niya ang wikang Pilipino sa kanyang pagtuturo. Lumawak ang kanyang impluwensya dito sa Pilipinas nung siya ay bumalik galing sa isang western na bansa. Ako po si Leonica Arbasalio at ito po ang opinion ko tungkol kay Virgilio Enriquez. Mataas ang respeto ko kay Ginoong Virgilio Enriquez dahil siya ang nagtatag ng psikolohiyang Pilipino sa Pilipinas. Ginamit niya ang wikang Pilipino para lalo nating maintindihan ang psikolohiya at ang kultura ng Pilipino. Lumabas din sa UP Diliman ang mga pagtuturo niya upang lalo maintindihan ng iba pang profesor at estudyante ang psikolohiyang Pilipino. Marami din siyang naigawang libro tungkol sa psikolohiyang Pilipino, kaya mataas ang respeto. Ako si Renzo Gayan at ito ang aking masasabi kay Virgilio Enriquez bilang pioneer of psikolohiyang Pilipino. Malayo na ang narating ng psikolohiyang Pilipino sa tulong ni Virgilio Enriquez. Nagpakadalubhasa siya sa ibang bansa na dala-dala ng buong puso ang wikang Filipino. Hindi siya nagpahuli sa mga banyagang kaibigan at profesor at inilahad ang kanyang nalalaman, saloobin at kagustuhan para sa psikolohiya na naaangkop sa bansang Pilipinas at naaangkop sa mga Filipino. Ang paghirang sa kanya bilang pioneer of psikolohiyang Pilipino ay nararapat lamang dahil sa marami niyang kontribusyon sa larangang ito. Ang pagtatalaga ng sariling perspektiba mula sa mga ideya sa kabilang dako ng daigdig ay hindi biro. Ngunit nagawa at napagtagumpayan ito ni Enriquez at nakapagpatayo pa ng mga research training house at nang hikayat ng mga mag-aaral na gumawa ng mga pananaliksik ukol sa kulturang Pilipino. Salamat kay Virgilio Enriquez at sumilang ang psikolohiyang Pilipino. Ako po si Maria Regina V. Romero at narito po ako ngayon upang ipahayag ang aking opinyon tungkol kay Virgilio Enriquez. Para sa akin, dapat lang na pagmalaki si Virgilio Enriquez sa kanyang ipinamalas ng galing, talino at kasig-kasigan sa larangan ng psikolohiya. Nahangaan ko si Virgilio Enriquez sa kanyang angking galing at angking talino sa rami ng kanyang naiambag at rami ng naisulat na libro tungkol sa psikolohiya. Maraming salamat sa inyong lahat. Muli, ito ang aming grupo, ang Piloso Potasio.